connector. Hello guys! For today's video, pupunta kami sa iilang store ng mga gadgets dito sa Surigao City para bumili ng connector para sa bagong camera ni My Loves. Ay, bagong bigay pala. So, let's go! So ngayon, first stop namin dito sa GQ Gadget Center. So try namin dito magtanong kung meron silang ganong connector. A few moments later. Wala daw silang ganong connector, so maghahanap na lang kami sa iba pang store, baka meron doon. But wait, may nadaanan pala kaming nag-video shoot dito sa gilid ng kalsada at ang background pa nila ay yung painting na nanalo recently sa mural painting contest dito sa Dakbayan ng Surigao. So ito yun. Ano sa? Ano sabi mo? Dili mo na ako ang tindera. Hala ka sa buhay mo, hala ka sa buhay mo, hala ka sa buhay mo. Diba na, magtalamta. So wala kaming napala sa lakad namin. Sabi ni My Loves, mag-order na lang daw kami sa Shopee. So ngayon, pupunta na lang daw kami sa barbershop para magpagupit. One week later.